Talaga namang ang lupit ng bisita natin ngayon mga bossing. Ang Gilas Legends lang naman mga boss. Ang lupit. Minsan lang to. Hindi natin to malalapitan sa Pinas. Of course, i-maximize natin. Pupuntahan natin, manunod tayo at susuportahan sila. Let's go! Oh yeah! Ako po si Bricks mga bossing, nandito po sa Canada. Papakita ko lang mga buhay-buhay dito sa Canada. Sobrang swerte namin for today mga boss kasi isa kami dito sa St. John, New Brunswick ang napili para sa Canada Tour ng Gilas Legends. Nako po, di biro ang Gilas Legends mga boss. Nandito lang naman si Mark Pengris, Bo Bilga, Arwen Santos, Ranidel de Ocampo, Marcos Dautet, Tip Chan at El Granada, Gary David. So puntong ito mga boss, ito ang mga kids ko lang pinapunta namin kasi nagkiklinik din sila. Tinuturuan nila yung mga bata. Ang kasama ng mga bata for this time ay ang wifey kong maganda na si Marge. Kasi naman nagluluto tayo at naglilitsyon. Sobrang busy natin for today. 2 litsyon ang lulutuin natin. Isa dito sponsor natin para sa mga Gilas. Ipapakain natin sa kanila. Tuwang-tuwa ang mga kids. Talagang ang Gilas Legend talaga ang nagkiklinik, ang nagtuturo sa kanila. Kaya sobrang swerte ng mga batang ito. Sa tour na to ng Gilas, 6 na lugar or 6 cities lang pinuntahan nila. Kaya sobrang swerte kami na napabilang dito. At may experience ang ganito. Excited na din akong makapanood yung Gilas Legends, of course, kasi mahilig din tayo sa basketball. Usually ng mga Pinoy, sobrang mahilig sa basketball. Kaya tinitingala tong mga player na to, of course, sa Pinas. Ang kukulit na nga dito, yung 2 anak ko, personal na tinuruan ni Jeff Shan, di ba? Sobrang nakakamangha. Kaso dito mga boss, parang napapaupo na lang si Jeff Shan. Oo, hindi. Parang napapagod sa kulit ni Zion at saka ni Xavier. Sa puntong ito mga bossing, tayo ay tapos ng maglitsyon. Dali-dali na tayong pumunta sa hotel kasi tayo ay sundo sa mga Gilas players. Ayan, kasama din si Arwen Santos, Marcos Dautit, at saka yung tropa nating si AJ Hernandez. Ayan, kasama natin si Ranidel de Ocampo, ang pambansang Siko. And of course, ang Pinoy Sakuragi na si Mark Pengris. Oh, hindi. Ayun, pumasok na po kami sa likod mga boss. Diyan po dadaan yung mga player. Ayan, na-meet ni EJ yung tropa niya. Sa hindi nakakaalam, katimit ni EJ si Bo Bilga. Diyan, nandito tayo sa dugout mga boss. Kinakausap sila. At this time, kinuha po tayong announcer sa larong ito ng Gilas Legends versus Maritime All-Star. Ewan ko ba kung bakit nag-announcer ako dito. Pero buti na din kasi isa itong sobrang magandang experience na once in a lifetime kung baga. Kaya i-maximize natin at galingan natin. Parang buhay lang yan. Pag may bagong opportunity, dapat galingan mo. Kasi paminsan-minsan lang dumating ang magandang oportunidad sa buhay mga bossing. Dito mga boss, nag-warm up na yung mga players mga bossing. Maritime All-Star versus Gilas Legends. Abay, hindi rin patatalo yung papi natin dito mga bossing. Sumasabay din sa pakiselfie natin sa mga Gilas Legends mga boss. Of course, happy yan. Oh, hindi! After ng game mga bossing, of course, hindi mawala ang napakasarap ng mga pagkain. Ipapatikim natin sa mga Gilas Legends ang Bricks Lechon dito. Mga boss, enjoy na enjoy sila sa mga pagkain. Napipil nila na mahal sila ng mga tao ng St. John. Kami naman dito sa St. John mga boss, sobrang tuwang-tuwa kasi nga nakikita din naman namin na nag-i-enjoy yung mga Gilas Legends. Of course, mga bisita natin yan mga bossing.
Oh, shout out. Nabati Thank you, namin, thank you. Uy, Bricks Lechon, napakasarap. Kaya, Salamat, salamat. from Cebu. Nabati ko yung aking mga kamag-anak. Nandito kami ngayon sa Wawawi. Sa Luzon. Sa Visayan. Marcos Doubted in the house, yo. Kuya, kuya. So good. In the car. In the car. Marcos the doggy. Cheer. Salamat. Yun, maraming Masulit. po. Ulit. Pare David, salamat. Sige, thank you. Salamat.